channel. Nandito po kami ngayon ulit sa gulayan ng asawa ko. Kumukuha po siya ng pananim para may maibenta siya at para may makain kami. Pambili na rin ng gamot ng anak ko. Bibili po kami ng bebenta po niya ngayon. Bibenta po niya ngayon kasi bibili kami ng gamot ng anak namin. Nag-aani po siya ngayon. Ayan ako nga niya. Wala ganong laman to. Kaunti lang yung buhay. Ayan guys. Ayan yung gabi niya. Laki ng laman. Gabi. Kinukuha niya po yung laman ng kamuting baging. Kamuting baging ba yan? Ha? Yan. Baging nga. Hindi kamuting kahoy. Ito. Talbos. Ito yung laman mo. Laman ng kamote. Daming laman ng kamote. Nakuha niya. Ayan guys. Kita nyo. Tapos, kuha siya mamaya ng kangkong. Mag-aano siya ng kangkong. Ayan. Ayan po yung mga talbos. Ginagawa mo! Ayan yung mga supporter kong, yung tatlo kong supporter. Di makita yung tatlo kong supporter. Shout out daw. Shoutout nga ka pala kay Melis P. Kagsawan, kay Eros James Pereira, Tulpo, kay Cyrus B. Magugasan. Yan yung tatlo kong fans. Hold up! Yan guys. Ilang puno lang to? Ayan guys. Yung tagal na yun? Ay, natalo di ba? Tagal-tagal na yun? Sabi ko diba sa'yo natalo ka agad? Kukunin niya ulit yung kamuting baging. Anong pula? Pula? Ay na yun! Talo ka agad yun? Oo! Ayun yung sabi ko sa'yo na hindi nga agad nakasugat. Ay, nakakamate! Laman. No, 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 no.
Puno. Ayun. Laki. Laki na ito. Haba. May naglalaman pa. Kasi nabuhangin ito, may laman ito dito. Ayan, may laman. Kitang-kita na yung laman, guys. Tatlo kagad yun. Ayan. Ginagawa mo. Ayan, laki. Yabang. Saan? Patay? Yung dalawa doon, pinapakuluan ko na. Ito isang kahabol. Saan? May singsain?